guys! Welcome to my channel! So today, gagawa na naman tayo ng panibagong mga reviews ng products kasi ang tagal ko nang hindi gumagawa ng mga videos guys, to be honest. Madami na akong products na na-try, so kailangan ko na silang gawa ng review. So anyway, for sure nakita nyo na sa title at saka sa thumbnail yung aking product na i-review today. Tulad ng dati guys, full honest review lang ang binibigay ko sa inyo at saka base lang sa aking na-experience. So ang tinutukoy ko guys, itong Abone Spa Milk Salt. Hindi ko alam guys kung Abone ba yung pagka-pronounce nito or Abone. Pero ang madalas na naririnig ko is Abone. So yun na lang din ang susundin natin. Okay guys, medyo matagal na tong product na ito at late na talaga ako sa pag-review ng product na ito. So nabili ko to sa Watson's. 85 pesos siya that time. Ewan ko lang kung magkano na siya ngayon. Kasi madaming nagsasabi na hindi naman ganyan yung price niya kapag nagre-review ako ng product. So guys, nag-iiba kasi yung price. Halimbawa na lamang yung scrub na binili ko na yung kulay orange. So yun, sinabi nila na iba na daw yung price. Syempre iba yung price nung ginamit ko siya, iba din yung price nung binili niyo na siya. Okay, nagkakaintindi na tayo, di ba? Okay guys, ito binili ko ng 85 pesos pero meron siyang parang naka-lotion type na Abone din, na scrub din naman. Parang ganito din siya. So, ayun guys, merong Abone na ganito din, yung scrub. Ganito din yung pagkakalalagyan. Actually, mas okay yun kasi pag pinagka-travel mo, medyo pitit lang siya o maliit lang siya. Pwede mong dalhin kahit saan. Tapos, travel friendly at saka mura din. Kaso nga lang, mas mahal yata yung nandito kasi hindi siya plastic lang na basta-basta tulad nito. So anyway guys, makakabili kayo ng ganito sa supermarket kung saan man kayo nag-grocery. Merong ganito, mas mura doon, mas mahal ng konti pag sa Watson's na kayo bumili. So anyway, meron pa silang mga lotion at iba't ibang klase ng product ang Abone. So guys, ito ay 350 ml at ito ay product ng Thailand. Nga pala, may mga fake na ganito kaya I suggest bumili kayo sa Watson's o kaya naman sa supermarket para sure na original at hindi fake yung maibili ninyo. Kung mapapansin ninyo guys, ayan, hawak ko siya dito. Ganyan na lang yung laman na natitira sa product na ito kasi nga matagal ko na siyang ginagamit at saka hindi everyday yung paggamit ko. Ang pinaka-safe na paggamit ng scrub ay 1 to twice a week lang, okay? Huwag na kayo sasobra doon kasi baka imbis na pumuti kayo, eh lalong magasgasan yung balat ninyo mangitim. Okay, so anyway, tatry kong ibuhos dito. Mas mura guys yung mabibili nyo sa supermarket kasi wala siyang twist cap na ganito. Parang mas madaling ibuhos yung product. O kaya naman, di ba kapag binutas mo dito, ginupit mo dito, medyo mahirap nang isara at saka baka matapon lahat. Mas okay yung may twist cap. So ganito yung product guys. Actually, madami na nakagamit sa inyo neto, di ba? So ayan siya. Ito yung product guys, para siyang iodized salt na merong madaming gatas na sobrang bango. Ako ha, nababangon ako sa product na ito. Tsaka pag ginagamit ko siya guys, matipid siya. Tsaka naaamoy mo pa din kahit nagbanlaw ka na o nagpunas ka na, naaamoy mo pa din yung milk ng product na ito. Okay, so anyway, ayan nyo muna akong basahin yung mga claims niya dito at saka yung mga nakasulat dito sa mismong lalagyanan. Although yung iba guys, nakatay, pero meron silang English na version dito sa likod. Halimbawa, tulad na lamang dito na triple white. So yun nga, triple white. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung triple white nga ba talaga. Pero okay itong product na to sa akin ha. At meron siyang claim dito na ito ay moisturizing, whitening, smooth, and baby skin. At guys, sabi niya dito pwede daw ito sa underarm. Pwede din siya sa bikini line. So guys, ang nakasulat dito, sabi niya, Abone Spa Milk Salt. Spa Milk Salt is a skin brightening product with milk formula and natural spa salt benefits. It is used to scrub the skin to remove grime, sweat, pollutants from your body without causing irritation. Most importantly, to remove the dead skin cells to open up the new ones of new, smooth, bright, and radiant look. At the same time, it nourishes your skin with pure milk, arbutin and allantoin. Dahil sabi niya dito, milk protein naman, it helps skin to retain moisture, prevent dryness and roughness, giving your skin lasting radiance. So, meron siyang direction for use dito. Sabi niya dito, ilagay daw sa palad and then rub circular motion sa basang skin. Okay, dapat basa kasi pag hindi, Diyos ko, magagasgasan yung balat mo, lalong mangingitim. At sabi niya dito, ilip daw natin siya ng 3 minutes kapag natapos na nating mag-scrub. At syempre, wag na wag natin kakalimutang banlawan. Meron din siyang sinabi dito, after use, you can feel your skin softness and smoothness. So yun na nga guys, yun yung mga naka-English na nakalagay dito. And this one is product nga ng
Thailand. So ngayon guys, sasabihin ko naman sa inyo yung mga na-experience ko patungkol sa product na ito. 100% honest lang tayo dito. Hindi ako magsasabi ng mga hindi ko na-experience. O kaya naman, hindi ako magsasabi ng mga bagay na hindi naman nangyari sa akin o hindi ko naman nakita sa product na ito. Okay guys, start tayo dito sa triple white na sinasabi niya. Yung triple white, medyo matagal bago mo siya ma-experience. Kasi ako, tignan ninyo, ganito na lang yung laman niya. Doon ko palang nakita talaga yung performance o yung triple white na sinasabi niya dito. May mga scrub na din ako na-try dati at mas effective yon at mas mabilis. Although, this one is mas mura talaga. Kaya, masasabi kong sulit naman siya kasi nga, for 85 pesos, meron kang 350 grams. And, yun na nga guys, diba? Alam naman natin kapag nag-scrub tayo, madadry talaga yung balat natin. Pero ito, hindi niya totally madadry yung skin mo. Baby skin, kumbaga, tulad ng kiniklaim niya dito, meron kang baby skin na matatry kapag ginamit mo tong product na ito. So, madami siyang magagandang bagay tulad na lamang yung nakaka-moisturize siya, hindi siya nagdadry ng skin, nakakaputi, yes, pero matagal guys, medyo matagal, magtsatsaga ka lang talaga, madami naman siyang laman, kaya hintay-hintay ka lang, tapos pag nagra-rub ka guys, o kapag ini-scrub mo na yung part na gusto mong paputiin, dapat dahan-dahan lang, nasa sayo kasi yan kung masasaktan ka, o magagasgasan ng malala yung skin mo, nasa sayo kasi yung pagra-rub ng, o pag-scrub ng Abune Spa Milk Salt nga. So guys, paano ko nga ba siya ginagamit? So ang ginagawa ko, binabasa ko muna yung katawan ko, of course. Tapos, madalas na nilalagyan ko ay kilikili, tuhod, siko, ano pa ba? Singet, puwet. Yung mga medyo dark talaga na part na gusto kong paputiin, yun yung mga nilalagyan ko. Pero itong mga ganitong part, o kaya legs, ganyan, hindi ko na masyado nilalagyan ng scrub, kumbaga. Yung mga gusto ko na lang talagang paputiin at gustong pumantay dun sa skin ko. So, yun na nga guys. Binabanlawan ko muna yung katawan ko, tapos sabay ko nilalagay ito. Yung iba kasi ang ginagawa nila, nagsasabon muna sila, tapos sila, tsaka sila nag-scrub. So, kung yun yung effective sa inyo, okay lang din. Pero, para sa akin kasi ang ginagawa ko, nag-scrub muna ako. Kumbaga, inaalis ko muna yung libag, yung dumi ng katawan, tsaka ako nagsasabon. May time na pwedeng ito lang, hindi na ako nagsasabon. Ito lang talaga yung nilalagay ko sa buong katawan. Pero, madalang lang yun, guys. So, kung tatanungin nyo ako, gaano ko siya kadalas ginagamit, once or 2 to 3 times a week lang, ganun lang siya kadalas yung paggamit ko. May iba kasi na inaaraw-araw nila, hindi ko may sasuggest sa inyo na araw-arawin nyo tong product na ito. So, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano siya gamitin. Halimbawa na lamang, may iba na ginagawa nila, nagsasabon muna sila. Habang nakababad yung sabon, doon sila nag-scrub para hindi daw masyado mahapde, which is pwede din naman talaga. And then next naman, pwedeng mag-scrub ka muna, and then after mo mag-scrub dahil wala na yung libag-libag dyan, best, magsabon ka na, pwedeng-pwede yon para mas effective siya. Kumbaga, meron kang combination na nilalagay na sabon o ginagamit na sabon para mas papuputi yung mga gusto mong paputiin na parts. Okay, para maging effective ang isang product, sundin natin kung ano yung mga nakasulat dun sa packaging. Halimbawa na lamang, tulad ng sabi niya dito, 3 minutes mo lang daw siyang ibababad. So, pag sinabing 3 minutes, magstay ka na dun, best. Okay, 3 to 5 minutes siguro pwede pa. Pero ako, sinusunod ko yung 3 minutes. Pero syempre, hindi naman natin mauorasan na 3 minutes talaga. Ako minsan pinapasobran ko ng 3 minutes. O kaya, bago mag 3 minutes, binabanlawan ko na siya. Kumbaga, pagkatapos ko siyang i-scrub, hinayaan ko muna yung salt at saka yung milk na maibabad sa skin ko para ma-absorb nung katawan ko o nung skin ko. Kapag ginagamit ko tong product na ito guys, minimake sure ko na after kong maligo o after kong magpunas, naglalagay talaga ako ng lotion o kaya ng cream para hindi madry yung mga parts. Kasi diba, kahit na ito nabibigyan kanya ng smooth, soft o baby skin na effect kapag katapos mong magbanlaw o maligo o pagkatapos mong gamitin tong product na ito, mas maganda pa rin para maging effective tong product na ito, mag-cream pa rin tayo, gumamit tayo ng mga lotion para hindi nadadry yung ating skin. Nga pala, kung sakali man na hindi siya maging effective sa inyo, o kaya kung madami na kayong products na nagamit at wala pa rin nag-i-effect, I suggest pumunta na kayo sa mga derma ninyo kasi diba, may itim kasi na parts na minsan lahi na o kaya naman meron kang sakit, ganun, na kailangan nang ipakonsulta o kailangan mo nang pumunta sa doktor para sila na mismo yung magsasabi sa'yo kung ano ang pwedeng gawin. So, yun na nga guys, nakaka-light siya, nakaka-bright, nakaka-white, light, bright. Basta yung mga yun guys, makukuha mo sa product na ito. Pero magtiyaga ka, huwag magmadali ha. Baka kasi kakamadali mo, kinuskus mo siya, in-scrub mo siya ng malupet. Ayan, magda-dark siya lalo. So, yun, yung mga siku ko, yung tuhod,
kilikili, singit, tsaka puwet. Yun yung mga madalas na ini-scrub ko. Kasi nga, yun yung mga gusto kong paputiin. At pumuputi naman gamit tong product na ito. Ayan. Okay naman siya sa akin, guys. Medyo matagal, pero sulit naman yung paghihintay mo sa product na ito. Nga pala, guys, kung tatanungin nyo ko, nakaka-remove ba to ng stretch mark o kaya ng scars, ganyan. Hindi ko nakitaan na nag-lighten yung mga scars ko. Siguro yung mismong buong balat, parang ganon, nagla-lighten. Pero yung mga scars na meron ako dito sa legs, ganyan, sa tuhod, sa ibang parts ng katawan, hindi ko nakita ang nag-lighten. Yun na nga, guys, nakakatulong talaga siya na mapalighten yung mga parts na gusto ko. At nga pala, guys, huwag niyong gamitin ito sa mukha kasi may mga nakita ako na gumamit neto sa face. So, hindi siya pwede sa mukha. Sa katawan lang talaga siya, guys. At I think tama naman yung paggamit ko kasi hindi ako nangangati, hindi ako nagkakasugat, hindi siya mahakde, hindi siya sobrang dry sa balat. Kasi nga, sinusunod ko lang yung sinasabi niya dito. Saka siguro, dahan-dahan lang kasi yung process ko. Kasi may mga iba na kapag nag-scrub, todo-kod-kod talaga, bese. So ako, dahan-dahan lang para hindi mo mapil yung drying, hindi mo mapil yung hakde, na pwede mangyari nga kapag nag-scrub ka ng katawan. Gusto ko talaga yung pagka-milk nung amoy neto. Sobrang bango. Ako ah, bet na bet ko talaga yung amoy niya. Basta, mabango yung pagka-milk nung product na ito. At saka kung tatanungin nyo ko, anong edad ba pwede gumamit niyan? Hindi ko maisasuggest sa inyo na gumamit kayo ng ganito kung kayo ay edad 13 and below. Pero hindi ako nagsasuggest sa inyo na gumamit ng ganito. Kasi nga, bata pa yung balat ninyo. At saka kung wala pa naman masyadong problema yung balat ninyo, wag na muna kayong gumamit ng mga ganitong products, no? Tsaka na kapag nasa tamang edad na kayo, siguro 18 and above, pwede na kayong gumamit ng product na ito. Or kung gusto niyo talagang gumamit ng product na ito, pwede niyo tanungin yung mga nag-aalaga sa inyo, yung mga kasama niyo sa bahay, o kung naman meron kayong derma, sa kanila kayo magtanong kung pwede niyo na bang gamitin tong product na ito. So, ayun lang for this review, guys. Sana nasabi ko lahat ng gusto kong sabihin at saka ng mga na-experience ko sa product na ito. And nga pala, idagdag ko lang, kapag ginagamit ko to, etong part na to, lieg, batok, ayan, nilalagyan ko din. Basta yung feeling ko na napapawisan, nini-scrub ko din siya. Tsaka yung mga singit-singit. Basta yung mga singit-singit na alam natin na nangangasim o kaya naman may tendency na mangitim, ganon, o kaya pwedeng libagan, ganyan. Yun yung mga ini-scrub ko na part. And yes, may re-recommend ko tong product na to sa inyo kung gusto nyo magpaputi. Tsaga-tsaga lang, guys, mag-i-effect din yan, hindi naman agad-agad kasi na makikita mo yung result. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan nyo tong video na to at ang review na to, like this video, comment below kung ano yung mga gusto nyong i-request na gagawin nating skincare reviews. At mag-comment na din kayo kung ano yung experience nyo sa product na ito kung nakagamit na kayo. And wag na wag nyo kakalimutang mag-subscribe! Bye!